Natawa ako sa comment section guys kasi yung last video ko sabi ko nag-snow guys Abril, oh, 'di ba? Kalokohan. Akala ng iba ata dito winter na winter lang talaga yung may snow. Dito guys, meron din talagang snow paminsan. Paminsan nga merong snowstorm sa Mayo. No, dito tayo sa upstate New York. So kaya 'yon. Huwag na kayong magtaka kung bakit ang panahon ngayon is loko-loko kasi ganyan talaga dito sa amin, no? May time na wala talaga, may time din nag-storm na guys, snow at saka ang lalakas ng snow. Mayo or Abril. Pero, hindi naman sa lahat ng panahon merong snow. Kalukuhan talaga ito. Magtataka talaga itong iba. Hala, nag-snow. Hala, nag-snow. Nag-snow pala kagabi. Grabe, guys. Nag-snow, guys. Ano ba to? Tingnan nyo. Hala ka, uy. Grabe guys. Nag-snow. Kaloka. Yung mga tumutubo ng mga bulaklak. Yung tulips natin, oh. Nag-snow talaga guys. Grabe, oh. Yung mga halaman, nagtataka na guys. Grabe. Buti Saturday nag-snow. Wala masyadong mga walang trabaho mga tao. Nakakaloka ito. Sabi ko, pagising ko ba? Sabi ko, hala. Ano yun? Parang may nagpa-plow ba sa daan? Patak, snow talaga. Hala, oy. Ang ganda, na-miss ko. Na-miss ko yung puti. Na-miss ko yung puti. Tignan nyo yan. Oh, grabe. Tara, pasok tayo eh. Ginaw. Nakauwi si Mr. kagabi guys. Alam nyo anong nangyari? Hindi ako nagising eh. Nakatulog talaga ako. Pag-uwi niya, hindi talaga ako nagising guys. Nagbihis ata sa kwarto. Hindi ako nagising. Eh, natulog sa couch. Ayaw talaga niya akong madisturbo. Ang ganda sa labas. Puti-puti, guys. Itong bulaklak nito. Ang puti sa labas. Bukas is Friday. Mag-boil ako ng tubig dito at saka may salaan para mag-steam tayo. Kasi mag-order na sana ako ng makain niya na walang karne ba? Kasi bukas hindi siya makakain. So, ang gagawin ko is itong in-order niya na lobster. Kasi pag matagal na talaga ito sa freezer, pangit din, no? So, sabi na isip ko, atong kainin, oy. Atong kainin. Frozen, din siya, guys. Ay, alam nga, galing ko na sa freezer. O, sa mandi ay magbuotay, kagkuan, frozen na siya. Charot, nagyaw-yaw na sindimirian. Itong mga ganitong ulam, dapat kakainin agad ito, no? Kaso nga, hindi man natin agad makain kasi dalawa lang kami. And then, yan. So, meron pa doong, makakain ba kami? Yes, meron pa doong apat. Hindi marunong mag-ihap, magbilang. Kasi bukas, akin itong i-separate sa kanyang shell. And then, ito yung ating ipakain sa kanya. No? Kung hindi niya kakainin, aday, magwala sa ilanirian. Ilagay natin sa container yung lobster. Kasi ito yung ipakain ko kay Mr. No? Yan, kapag mga Friday, ayaw kumain ng, lumiit talaga ang So, kunin ko lang. Kinamay ko na, guys. Asawa ko naman yun. Alam nyo guys, itong mister ko, deserve niya itong mga ganito. Yung mga ganito. Pero sa isip din niya, ako, deserve ko din ito. Sa isip ko din, deserve niya ito. Diba? Diba guys? Ang init guys. Sabi pa niya, bakit kinamay mo Mirian? Wala ka talagang manners ha? Ipakain mo sa asawa mo. Asawa ko naman yun guys, no? Sabihin na ng iba. Wala ka talagang Mirian, kinamay mo na yung pagkain ng asawa mo. Asawa ko nga, hindi asawa mo. Diba? Sabihin natin na kumain na ako. Diba? Mamakak pa talaga ta. Para kainin niya yan. Kasi kapag sabihin ko na, ay, hindi na ako kakain, sa'yo na lang yan. Ay, na si Tami. Ayaw na, pinakaayaw niya yun guys. Yung kung maalam niya na wala akong kinain, binigay ko na sa kanya lahat. Ay, pinakaayaw niya ni Mister. Kasi
ganyan kami eh. Gusto ko siya kakain kasi priority ko siya. Pero siya din, gusto niya akong kakain kasi mas priority niya ako. Ganyan yan mga totoong nagmamahalan. Charot, bitaw eh. Ni ana jud mi. Ganyan jud mi ni Tami. O, diba? Lobster for Mr. And then ito akin itong tilik-tilokin. Yun lang, very simple. Akin itong shell. Marami kasi matilok-tilok guys, no? Pinay eh.